percentage. 10-item percentage quiz part 1. Basic math ulit. Question number 1. Arrange the following from lowest to highest. Una nating i-identify kung pariho ba sila. Ibig ko sabihin, like example lang, centimeter ba sila lahat? Centimeters ba sila lahat? Or meters ba sila lahat? Kilos ba sila lahat? Like example pa, pounds ba sila lahat? Andito ay lahat sila mayroong percent sign. So, pareho sila lahat. Meron silang percent sign. Unahin natin sa lowest. Lahat ng fraction, less than 1 yan siya. So, bali ito yung 1%. Lahat ng fraction dito sa left side ng 1%. Kasi, pag sinabing fraction, fraction of 1 yan siya, 1 whole. Meron tayong dalawang fraction, 3/4 at saka si 1/2. Ito yung 1/2. Yung isa. Ang 3/4, ito yon. 1, 2, 3. So, mas malaki si 3/4 kay ni 1/2. Unahin natin si 1/2%. Next, mas malaki si 3/4%. Next, ang more than 1 dito ay yung 75 at saka si 50. Mga whole numbers siya. More than 1. Alin sa dalawa ang mas malaki? Si 75 ba or si 50? Si 75 ang pinaka malaki. Yan yung highest natin. So, dito si 50. More than 1 si 50 at saka si 75. So, ito na yung sagot. From lowest to highest. 1/2%, 3/4%, next, 1%, again, ang 1% ay greater than 3/4%, 50%, next, 75%. Number 2, 1/4% is equal to 25%. Pareho siyang percentage. Para lang ding si 1/4 pareho ba sa 25? Si 25 ay whole number. Si 1/4 fraction siya sa 1. I-divide mo pa ng 4 yung isang buo. Yan yung 1/4. Ang given dito is 1/4% is it equal to 25%? Ang iba sasagot ng true. Mali yan siya. Ang sagot dito ay letter B, false. Question number 3. 1/4% is more than 1%. Ang iba, pwedeng sasagot sila ng true. Mali yan siya. 1/4, pareho siyang percentage sign. Si 1/4 is lesser than 1%. Ito yung, i-disregard natin yung percent sign. Ito yung isang buo. Si 1/4, ito yung isang buo. Si 1/4 ay ito lang yung kanya. So, mas malaki ito kaysa dito. Whole number man to, ito fraction lang. So, ang answer dito ay letter B, false. Question number 4. 1/2% is less than 50%. Again, pareho sila may percentage sign. So, si 1/2, pareho lang yan sa 0.5. Ang 0.5 ay less than 1. 50 ang isa. So, this is true. Ang iba, sasagot ng false kasi inaakala nila yung 1/2% ay pareho lang sa 50%. Para mas lalong maintindihan kung bakit si 1/2% ay lesser than 50%, sagutan natin si question number 5. 1/2 is equal to 50%. 1/2 lang
wala siyang percentage sign unlike dito sa isa. Ang 1/2, yan yung 50%. Kaya, ang sagot dito ay true. Sa mga nalilito, ito yung 1/2. In other words, yan yung 50%. Number 6, 1/2% is equal to 1/2. So, obviously, ang sagot dito ay false. What if ang tanong, 1/2% is lesser than or greater than 1/2? Ang sagot dyan ay lesser than. Kasi lahat ng mga may percent sign, nag-add na tayo ng 2 zero, tsaka siya nilagyan ng percent sign. Kaya, itong 1/2%, kung wala yung percent sign na yan, ganito yan siya. 1/200. So, mas maliit si 1/2%. Number 7 to number 9, i-compare naman natin ang 3/4 versus 75. Number 7, 3/4% is equal to 75%. Ang iba ay sasagot ng true, mali yan siya. Pareho silang may percent sign. So, 3/4 versus 75, mas malaki si 75 kay sa isang fraction na 3/4. Kaya hindi sila equal. Ang sagot dyan ay letter B. Mas maliit si 3/4. Kasi kung i-convert natin si 75 into decimal form, mag-divide tayo ng 100% para makancel out si percent sign. So, maging 0.75 na siya. Ganon din ang gagawin natin sa 3/4%. Ang 3/4% ay pariho lang sa 0.75%. Si 0.75%, mag-divide tayo ng 100% para makancel out itong percent sign. So, 0.75 divided by 100, or mag-move ka lang ng 2 decimal place to the left side. So, that is 0.0075. So, mas maliit itong 3/4% kay ni 75%. Number 8, 3/4% is equal to 0.75%. Parihong percent. 3/4. Ang fraction na ito, kung gawin mo siyang decimal, is equivalent to 0.75. So, ang sagot dito ay true, letter A. Question number 9, 3/4% is equal to 0.0075. Ang iba ay sasagot ng false kasi ang akala nila ay 0.75 lang. Si 3/4%, again, itong ginawa natin dito, 3/4% ay pariho lang sa 0.75%. Divide tayo ng 100% para makancel out si percentage sign natin. Magiging 0.0075. So, ang sagot dito ay A, true. Number 10, 3/4% is lesser than 1%. Is it A? Therefore, 3/4% is lesser than 75%. Is it B? Therefore, 3/4% is equal to 75%. C, therefore, 3/4% is more than 75%. Or is it D? The given statement is wrong. That's why it's 3/4% is more than 1%. Kadalasan sa inyo ang sagot ay ito. This is wrong. First, ang nasa given ay parihong percentage. May percent sign siya. So, ibig sabihin, si 3/4 ay mas maliit kaysa 1. Tama na yung given. Now, si letter A, therefore, 3/4% is lesser than 75%. Parihong may percent sign. Parihong silang percentage. So, ang 3/4 ay fraction siya. So, less than 1 siya. Pareho lang siya dito. 3/4%, 3/4%. Tama na itong lesser than 1%. Sa 75, whole number yan siya. So, 3/4% is lesser than 75%. Tama si letter A. So, sa actual exam, just in case may mga ganitong klase, pag nakita mo na yung sure na answer sa letter A, huwag ka nang mag-aksaya ng oras para tingnan yung B, C,
D. Mag-proceed ka na sa next na question. Pero titingnan natin yung ibang mga choices for the sake na pag-aralan natin. 2. Pareho siyang may percent sign. 3/4, is it equal to 75? No. Mali yan siya. Letter C, therefore 3/4% is more than 75%, lalo namang mali siya. Si 3/4% is more than 1%, pareho pa rin may percent sign, kaya mali yan. So, ang answer sa number 10 ay letter A.